Hirap, walang chinilas. Sige. Hi guys! Welcome back sa aking channel. This is Chingin TV. ngayon guys, nandito po ako ngayon sa aming lugar kung saan ako lumaki. Ngayon kasama ko ang aking asawa. Ayun guys, nandito po kami ngayon sa bahay namin. Bahay pala ng aking magulang. Kasi sa ngayon guys, wala pa kaming bahay. Ito kasi muna ang napagawa ko. Pansamantala itong lagayan ng aming mga gamit. Ngayon guys, ipapakita ko sa inyo isa sa mga gawain ko, nasanayan ko noon. Mag-iigib ako ng tubig sa aking kapatid. Medyo malayo-layo ang balo namin pero kakayanin ko kasi sanay naman ako dati. Tara guys, let's go. Samahan niyo ako. Ito na guys. Ito na po yung galon na igiban ko ng tubig. Grabe talaga guys. Napaka-solid dito pag uwi namin ngayon. Kasi naalala ko noon dati na grabe talaga. Ang hirap. Yan guys. Tawa ko. Tinatawan lang niya ako. Grabe. Grabe guys, oh. Ang dumi ng galon kasi nilagay nila sa labas. Pinaulan na lang nila. Walang tubig. Grabe guys, oh. Pangit pa rin ang panahon kasi pangit ako. Dito yung mga tanglad. Tanglad ano bang Tagalog tanglad, oh? Sa English lemongrass. Ang ganda ng mga halaman ng aking tiyahin. Ang sipag niya magtanim. Dito pa guys, oh. Ito pa guys. Sanina ko. Yun guys, talagang napakasikip ng kaan. Para kayo sanay dito, mapansin nyo na ang layo sa layo namin. Mga bobo! Kaninang umaga ng ulan. Guys, nyo. Oh, what's up guys? Muna mong dapit guys. Ayan, na-view ko guys. Guys, na magsagop ng tubig. Guys, what's up nyo dia guys? Magtagay na rin, palahubog na eh. Magtao sa tubig. Ayun guys, nandito na po kami sa aming balod. Yun, dito pa rin kami mag-igib ng puhi para pang saing namin. Grabe, daming tubig guys. Lilinisin ko muna guys kasi ang dumi ng galon. Dumi. Baka kadalag brass budots. Mas maganda na may brass. Lilinisin natin ng maigi guys. Bubuhay ko budots. Para kuan. Budots, ano masasabi mo sa channel ko, Budots? Please like and subscribe. Sana supportahan niyo ang channel ng kuya ko. Thank you, Budots. Sana mapinggan ito sa ating mga nanonood ngayon. Ayos, guys. Ayun, guys, tapos na tayo maglinis. Lagyan natin ng tubig. Walay buli dire daw. Mga lamok. Mga lamok. Na tayo maglagay ng tubig. Tapakan natin ito yung bakod. Ito guys, yung tali nila, hindi ko talaga ito nagustuhan kasi dati maglagay ako dito, hindi ganyan din. Kasi hindi ako komportable dito. Maghanap muna ako ng pang-habol na tali.
So guys, maghanap muna ako ng pangtali. Pinilas. Okay, meron pala dito ng ano, buli. Bigyan mo ako ng tubig, budots. Lagyan mo dito ng stopper. Para hindi. Ma-strong siya ito. Uli! Tinanggal ko lang ang nilas ko kasi ang dulas talaga ng daanan. Ito guys, ang tamang pagkatali guys. Hindi ito tumatakbo doon. Kaya pa rin guys. Grabe. Tanggalin ko muna yung damit ko guys. Nakalimutan ko pala guys na may nag-iintay na kapatid ko, may ipapadala ako sa kanya. Ganyan natin. Hirap talaga ng daanan dito. Sige. Ayan. Bago. Oh, baka ni bata tayo. Iya, kok hindi ng bata ni Dong? Ha? Kuya, sa nora, sa 5 na. Okay, din po na ako. Pagod na ako. Dada na. Timba ko nung limilo, ibilin. Kuya, tuto. Imputan, ikwadre, min. Quadrite. Grabe. Ang bigat. Parang hindi ko na kaya. Ang liliit ng mga bato. Mga bobo! Tingin ko. Bundahan lang. Parang hindi ako makalakad, patay. Putik kamay. Grabe. Ang bigat. Hindi ko nasan. Ipapahinga. Muna tayo. Ako kaya natin nung. Ikumpiyansa tayo nung. Lawan mo yan na. Daw ko kayo na yun. Ako itdari abi. Ibutang sa. Grabe. Ano ko dito, parang hindi ko kaya. Baka madulas ako. Sige. Masisira pa yung stainless ko dito. Pag disgrasya ko. Grabe. Sinubukan ko lang talaga ang trabaho ko noon. Kung kaya pa. Grabe talaga. Parang mamatay na ako. Asa demo yan? Dito lang kami nadaan kasi parang malapit lang dito punta sa amin. Kanina dito kami dumaan kasi ang layo. Ang tuyok na talaga. Grabe ang bigat. Pagod, sobrang hirapan ako. Dito kami dumaan. Parang malapit lang dito. Hage! Hage! Lakaw pa mo! Guys, ganito kahirap talaga sa amin. Grabe! Yo! Nabilig ako, 1 ano lang, walang gamit. Grabe! Parang hindi ko na kaya. Ikaw lang bala kay Kuya yan. Ay kami, Mga bobo! tahin.
yan guys, yun ang sinasabi ko. Pag hindi ko nilagyan dito ng tali, kasi gumaganon ganon, tumakbo yung tali nito para parang palagi na lang ako sumasayaw, yan. Sarap. Relax muna tayo guys kasi grabe sobrang pagod na. Parang mahimatay na ako. Dungdung. Tayong pahinga guys. Patuloy tayo. Ang bigat. Machinilas ni mo dong. Hi guys. Malapit na. Ang hirap talaga. Eh, sana Ken. Murgo pa siya balik daw. Balik. Ha? Ibalik na? Ito. Gi-reset nila. Ha? Gi-reset. Wala may kuryente. Ang signal ba? Gi-reset ang giusap ang code. Oh. Oy, pa kay. Ina pa ko game amot. Di ko naman na, Dan. Nandito na sila. Pamila, uli na sila. Nagdala ko na to bata. Grabe talaga. Nandito na kami sa bahay. Tapos ko talaga ang hamon. Parang kala ko hindi ko makaabot. Sa wakas, natapos ko talaga ang hamon. At saka sa mga Ang kanding na ko. nanonood ngayon, please subscribe and like kung nagustuhan nyo itong video na to. Grabe talaga. At saka shoutout pala ni Kisha Tiffany Chagil. Grabe. Okay mga katsing, hindi natin patagalin. Umalis na ako. Bye.